malamig. Ma'am? Bakit ka tumatay? Wala kang ano. Bakit ka? Buhay ka na lang na? Share ko naman. Kumatayo ka kasi eh. Wow. Sakit ka lang. Ibuhay mo mama. Sige na, bebe. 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 Pa. What? What? Jump. You can jump. It's not hot anymore. It's cold. Oh no. Hindi na mainit. Hindi na mainit. Ano ba yan? Okay. Ay, init na naman. Ay, init na naman. Huwag mo na anuhin. Huwag mo na anuhin. Huwag na kayo eh. Huwag na, huwag na. Saan na ba yung ano? Let's put some water. Let's add water, okay? Yay! Okay na, ano na yun eh. Ano na yun eh. Ano na yun bebe eh. Mike! Mike! Pakain ako be? Pakain ako. Oh. Wah.
may kain ako eh. So, hindi kayong dalawa dyan. Hindi kayo... Hindi, dito kami kakain. Sige lang, sige, dito kami. Dito kami kakain. What? Kain tayo. Gutom na kasi ito. Walang magutom. Kain tayo. Kain kayo, tuyo. Tuyo. Ayaw, Mark! Ayaw! Wow. Huwag mo labag. Kuan ha. Walang gawang atong kuan. Tubig. Hello. Kain. Oh my God! Kinain mo lahat? Umatin mo na. Huwag yan. Ito mamaya na. Okay? No. That's good. Now. Ano kain natin pagkain? Huwag yan. Kinain niyo lahat. Ay, kain mo ito. Corn beef ba? Sarap. Tuyo lang ulam namin. Ayan. Mahirap lang kami. Parang kami nalilito sa dagat. May kinakain. Ubus na niya yung corn beef, Mike. Uli na doon. Diyan. Diyan pusa, oy. Akala ko na pusa. Pusa. Nagkakain naman kayo, bro. Bakit ang init? Hindi, ang init kasi ang ano, kita doon kasi. Ano yan? Sura nyo. Ano? Masarap yung sa ulaman. Ulam nila, uli. Tignan mo. Masarap bro, yung ulam pagkanin eh. Oh? May kanin ng tubig. Natay ko niya. Wala nga. Sorry. Ano may bulong sa ano ba? Hindi ko lagi kain. Hindi nga ako pang tuyo. Kain ka. Sarap. Ang hapon eh. Isipan ko lang mag-video. Ayaw, Mike. Patungkuha ko siya. Ha? Ay, hindi niya siya patungkuha. Lagkag, suglay mo ng tubig mong cars. Agoy. Ito basta eh. Maligo ka. Di. Tikap. Di nga ako maligo ha. Maligo nga ako sa CR. Bakit mo nagkanin? Kanin. Asa ko kanin mo, sir? Sarap. Bakit di? Mahinig ka na ako? Okay. Yeah, thank you.
Dahan lang. Ah! Ang dami naman kung gano'n eh. Bulad na pa? Lak na. Bigyan mo ko bulad. Napa ko bulad oh. Uy, kulang na ako. Ang kunti lang binigay mo karne roti. Kaya ako taba kasi lakas ko kumain. Pero payat ako noon. Payat na payat. Payat na payat ako noon. Parang 38 kilo lang ako. Ngayon taba na ko. No! Stop it. Si Jamaica nandito din dito noon eh. Meron kaming maliit na swimming pool kaso lang nabutas. Kaya, ayun. Ito na lang. Dito na kami kumain. Kasi, gutom na ako.